Hello mga kabigger, welcome back po ulit sa channel natin. Since Richard, siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng Filipino authentic street food. Assorted po yan. So sa labas po mismo natin binili yan, kaya authentic po talaga. Tapos mayroon po tayong mga malaking sauce po tayo, spicy sauce. Huwag tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Mga boy, lagi po kaming meron mga kain sa araw-araw at magligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa danayig sa inyong bugtong na anak sa Kristo na aming kapagligtas. Amen. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Pisahan natin sa dynamite. Cheese. Kain pa. Dami laman sa loob. May giniling. Cheese stick. Crispy. Ihaw, isaw ng manok. Sarap. Tokminin, tsaka hotdog. Squid ball. Spicy mango.
Medyo hinog na. Sarap. Fishball. French fries. Balut. Sarap.
Ano ba tawag dito? Kikya. Kikiam. Kikiam. Oh. Oh, hulog. Oh, hulog. Excuse me po. Excuse me po. Ginawa natin may kakat. Uncut po tayo sa YouTube.
Excuse me po. Panghuli po natin itong mangga. Mm.